Tara, trade tayo! Tara, trade tayo. 赢在中国。 Tara, trade tayo. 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 Magandang umaga. Welcome po sa 12th episode ng Trade Tayo Season 3. Actually, this 12th episode is the last episode for Season 3. So over the last 12 episodes, we have all been talking about e-commerce, yung pagbali at pagbenta online. So yun ang napag-uusapan natin. Since this is the 12th episode, you may have missed one or two episodes for this season. You can still continue to watch them if you go to the DTI Philippines YouTube or the DTI Philippines or e-commerce Facebook pages. So don't forget to like, share, and subscribe mga ka-trade. Nakakatuwa dahil mamaya ay sasalubungin na natin ang 2022. Talaga namang ready na tayo sa ating mga barya sa bulsa, bilog na prutas at mga polka dots na damit. Naniniwala pa ba kayo doon? Anyway, yung mga pamahin natin, pampadagdag ng swerte yon, but we all know that there is really no substitute for hard work and prayers. So ako po muli ang inyong host na si Cabochan. Welcome sa ating 12th episode ng Trade Tayo Season 3 na pinamagatang Sana All Online Loans by the SB Corporation. Last week po ay napag-usapan natin ang MSME onboarding at binahagi sa atin ni Asec Jean Pacheco ng DTI E-commerce Program Office kung ano ang online or digital onboarding. You can still watch this episode at the DTI YouTube channel or Facebook pages ng DTI Philippines and DTI E-commerce. Later on, ay kasama natin sa Usapang Trade ang Vice President po ng Innovation and Advocacy Group ng Small Business or SB Corporation na si Mr. Robert Bobby Bastillo. Mag-comment below para sa inyong mga katanungan at sasagutin namin yan ng live. Pero bago po tayo dumako dyan at syempre po, kagaya pa rin ng dati, sa Sagot Kita segment, pag-uusapan natin ang mga frequently asked questions or FAQs na ating natanggap. Kaya simulan na natin ating kwentuhan today with our segment, Sagot Kita. Nagbabalik na naman po tayo sa ating segment kung saan sinasagot po namin ang mga katanungan na madalas naming natatanggap mula sa DTI Contact Centers, Malasakit Help Desk, email, at social media. So ang tanong, gusto ko sanang regaluhan ang sarili ko kaya bumili ako sa isang Japan surplus store. Kaso nang maiuwi ko na ito, napansin kong defective ang ilan sa mga ito. Kapag second-hand products ba, covered ba ng warranty yon? So mga ka-trade, ang tanong is whether warranties are applicable to second-hand products. Ang second-hand goods po are sold on an as-is, where-is basis. Ibig sabihin, as a general rule, wala pong warranties yan, whether express or implied. Nagkakaroon po lamang yan ng express warranty if the seller of the second-hand product on his own voluntarily stipulates to provide such warranty. Kunyari, pupunta ka sa isang stall sa Green Hills, bibili ka ng second-hand na mobile phone or cellphone, at sasabihin sa iyo ng seller who is regularly in the business of selling these items like second-hand mobile phones. Sasabihin sa iyo, ma'am, sir, bibigyan ko kayo ng
30-day or 60-day warranty on parts kung magkakaroon ng diferensya yung telepono mo. So, yan ay sinasabi nating express warranty on a second-hand product. But nagkakaroon lang yan dahil yung seller mismo ay nagkusa na bigyan ng warranty yung buyer. So, hindi po applicable yung implied warranty as a general rule doon sa ating second-hand products. Ngayon, ang tanong is whether DTI has jurisdiction if a buyer has a complaint against a seller of second-hand goods. Ngayon, if that seller is regularly engaged in the business of selling second-hand goods, the DTI has jurisdiction. So, pwede pa rin kayong mag-file ng consumer complaint. So, ang dapat po nating tandaan, yung negosyanteng yun ba ay regularly engaged in the business of selling second-hand goods? Pag oo, yan, pasok pa rin yan sa jurisdiction ng DTI. Paano kung yung seller ay hindi naman regularly engaged in the business of selling second-hand goods? Kunyari, pupunta ka sa isang garage sale o may kaopisina kang nagkaroon ng sale ng kanyang parang nagsispring cleaning, binibenta niya yung kanyang hindi na gustong decor or appliances or even clothes, shoes. Anong mangyayari pag merong kang complaint? Yan po mga ka-trade ay tinatawag na nating civil action kasi yung seller po ay hindi naman siya talaga establishment that is engaged in selling. So it's in their individual capacity na nagbebenta sila. So hindi naman yan kaagad nakakarating sa korte, no? Lalo na pa if you reside in one barangay, meron pa yung through the katarungang pambarangay. But pag talagang hindi kayo nakakaayusan, hahantong talaga yan sa korte. So yan po yung ano natin tungkol sa mga warranties. So sa question, dahil ang Japan Surplus Store ay isang shop na involved sa pagnenegosyo at pagbebenta ng second-hand goods, maaari niyong isangguni ang inyong complaint sa DTI Consumer Care Hotline or sa 1DTI or 1384 or bumisita sa dti.gov.ph/consumer/complaints. Ngayon, dadako naman po tayo sa ating next segment na tinatawag na Usapang Trade. So welcome po ulit sa Trade tayo for this 12th episode. Ang ating guest this morning is Mr. Robert Bobby Bastillo, ang Vice President of Innovation and Advocacy Group ng SB Corporation or the Small Business Corporation. So, Sir Bobby, welcome to the show. Nakamute po kayo, sir. Okay, magandang umaga mga ka-trade. At ngayong huling araw ng taong 2021, ngayong umaga ay binabati natin ang lahat ng Happy New Year ahead. Happy New Year to you too, Sir Bobby, and I hope that 2022 is going to be a really good year for all of us, both dun sa work natin, the work that we do, and of course, yung sa atin namang mga personal lives. So, Sir Bobby, alam ko na napakahalaga ang ginampanan ng SBCorp nitong pandemic at ngayon naman dito sa pag nagkakaroon ng mga calamities na talagang yung epekto ay very
devastating ang laki-laki ng role na ginagampanan ng SB Corporation. So, can you just tell us a little bit about what the SB Corp does? Ang SBCorp po ay yung nabigyan ng mandato ng ating government na tumulong sa pamamagitan ng paglalaan ng pautang sa mga tinatawag nating MSMEs. No? Tutulong kami sa pamamagitan ng pagbibigay ng financing assistance or credit na non-usurious. Yung tinatawag na non-usurious meaning very low or no interest at walang collateral preferably at saka liberal din yung payment terms. Kaya natin to ginagawa kasi ang ating focus ay yung mga tinatawag natin na mga less financeables or unfinanceable na hindi pinapansin ng mga bangko o kaya mainstream financial institutions pero siya namang pinapautang ng mga informal money lenders. Correct. Yan ang ating doon tayo nakatutok para so we can stabilize these companies, help them strengthen, and then they can join the mainstream banking sector. So ang papel po natin talaga para tayong tulay sa pagpapaabot ng tulong pinansyal sa mga nangangailangan na negosyanteng maliliit na hindi pa sila kayang pagbigyan ng ating mga bangko. Yan ang So, ating papel. yes, mga ka-trade, kaya napakahalaga talaga ng role ng SB Corp. Alam naman po natin na sa Pilipinas, 99.6 of our enterprises are micro, small, and medium enterprises. So kung titingnan natin, lalo na sa micro enterprises, marami po dyan dati ay nabibiktima sila dun sa mga tinatawag nating 5-6, very usurious rates, very high interest rates. Kahit wala na tayong usury law ngayon, talaga namang yung interest rates na talaga unconscionable. Kaya yung ginagawa ng SB Corp ay may halaga kasi pag binibigay nila yung loans na ito na kasi alam naman natin one of the biggest hurdles of these very small enterprises is access to financing. So yan yung binibridge, kaya sinasabi ni Sir Bobby na sila yung tulay. Yun ang binibridge nila parang pag lumugo yung negosyo ay talagang pwede na din silang mangutang sa mga bangko and probably even in bigger amounts. Di po ba, Sir? Opo. So ang tanong natin ngayon, Sir, kung ano yung tinatawag na staples or the sustaining trade access to primary food and link to enterprises, yung yung inyong programa po. Okay, medyo tongue twister po yung staples. No? Pero ang keyword po diyan ay primary food, sustaining trade access to primary food, meaning tuloy-tuloy ang daloy ng primary food along the trade channels o sa madalit salita along the chain ng mga tindahan at saka ng mga distributors, no? So yun yung tinatawag nating trade access, trade channels, no? Kasi po yung mga pagkain natin galing po yan sa marami sa ating consumer items na nakikita sa tindahan at saka sa mini groceries, galing po yan sa mga big manufacturers. Dumadaan po yan sa mga distributors and dealers hanggang po dumating sila sa mga mini groceries or supermarkets and sari-sari stores. So yung programa po nating Staples ay nagbibigay ng pautang sa mga MSMEs na nandun sa trade channel, dun sa trade network na yan, kaya naman ay maliit na distributor or dealer or grocery or sari-sari store. Basta po nandun siya, kasama po siya doon, ay makaka-access po ng ating financing assistance. So kaya lang sinabing sustaining trade access to primary food ay para maging tuloy-tuloy ang daloy ng pagkain sa mga tao through these trade channels. At tutulong tayo na magtuloy-tuloy yan sa pamamagitan ng pagbibigay ng tulong pinansyal. Tulong na in the form of a soft loan. Yes. So napakaganda po ng programang yan, mga ka-trade. Unang-una, these small enterprises, micro, small, medium enterprises are given the opportunity to participate dun sa supply chain, di ba? Nandun sila, kung wala naman po silang puhunan, paano naman sila
sali dun sa pagnenegosyo. So kailangan po nila na meron silang loan facility na pwede nilang i-avail at softer and more concessional and sometimes even no interest rates. And of course, with less documentary requirements, lesser hurdles when it comes to requirements. And ang ano pa dun is the flip side being they are able to participate and tayo namang lahat sa ekonomiya natin, we are assured of stable supply of food. Kasi nga, mas madaming mga negosyante at enterprises ang nagpa-participate doon sa sektor na yan. Opo, tama po yan, Asec. At saka kasi noong, di ba, nagka-pandemya, medyo na-depress ang demand, medyo bumaba ang demand. Kaya yung mga puhunan ng mga maraming tindahan, medyo nagagamit na rin nila sa pansarili nilang pangangailangan. So nagkukulang yung marami sa kanila dahil yung demand ay bumagsak. Ngayon naman na nagpipick up na uli ang demand, kailangan naman nila ng puhunan para makapamili ng mas maraming produkto. Nakakatuwa, sir, no? Kasi nag-pick up na ngayon ang demand. So, alam natin na sumisigla yung ating ekonomiya. So, ang susunod na tanong po, Sir Bobby, is paano sila maging eligible dito sa mga loan na ito, sa programang Staples? So, what are the requirements and how can they apply for any loan? Una-una, Asec, lagi nating hinahanap, no, sa ating, kasi po tayo ay under DTI po ang SBCorp. So lagi po natin hinahanap yung paraan na mas makakatulong tayo dito sa mga tinatawag nating maliliit na negosyo, yung mga MSMEs, no? So isang naisip naming strategy ay makipag-ugnayan sa mga food manufacturers. So marami po yan, iba-iba. May Nissin Monde, may Alaska, iba-ibang produkto. Ngayon po, itong mga food manufacturers na ito, meron silang mga accredited distributors at meron din silang dealers, eventually down to the stores. Nalaman namin na ang isang manufacturer na malaki ay merong mahigit mga 100 to 200, minsan mahigit pa, 1,000 na store sa buong bansa na sinusuplayan ng mga produkto nila. So nakipag-usap kami sa ilan sa mga ito na willing makipag-partner sa SBCorp para makuha namin ang listahan ng mga sari-sari stores. Pero siyempre po, hindi natin basta-basta makukuha yun na walang consent yung mga sari-sari stores. Kaya yung mga ahente o yung mga dealers, umiikot yan, humihingi ng consent sa mga sari-sari stores. So kapag binigay niyo yung consent ninyo na makontak kayo, kami po ay kukontak na sa inyo. I-text namin kayo, kaya i-email namin kayo, sabay ibibigyan na namin kayo ng instructions kung paano mag-loan. So isang mabilis na paraan yun, hindi na kayo pupunta sa amin. No? Kasi sana all yung ating topic, sana online. And itong pandemya, isa sa mga natutunan natin talaga, bumili at yung iba magbenta online. So medyo i-extend lang natin yung online ng kaunti, pumunta lang tayo dun sa aming website o yung aming mga loan portal na tinatawag. May mga link po yan, i-click natin yan. Pagkatapos may mga instructions kayo na susundin. Yun yung general process. Pero para mapabilis po, yun na nga, nakipag-ugnayan tayo sa mga tinatawag nating food manufacturers. No? So ito mga to, meron tayong dalawang kausap ngayon na nagpirma kami. Ito nga ay Monde Nissin. Ito yung mga nagsusupply ng mga noodles at saka Alaska milk. Ngayon, ang maganda po dito, hindi ko kausap namin itong dalawa na very limited ang produkto, milk and milk products yung isa, ito naman ay mga noodles and related products, hindi ibig sabihin na produkto lang nila ang bibilhin. Hindi po, willing sila na dahil makuha namin sa kanila yung listahan, yung contact details nyo, pero yung hihiramin nyo sa amin, gamitin nyo sa buong tindahan para makapamili pa ng kahit na anong kailangan ninyong produkto. Tulong na lang din po nila yon sa inyo na mapabilis yung proseso. So, bali, the short of it is that kapag kayo ay nagtitinda ng, sa ngayon po, no, ng mga Monde Nissin noodles at saka mga Alaska milk, malamang ando na kayo sa aming database, sa listahan namin,
padadalhan na lamang po namin kayo ng text once nakuha namin yung consent ninyo, isinabit sa amin ng ahente na okay sa inyo. So padadalhan na namin kayo ng text. Ganun lamang po. Sir Bobby, so gusto ko lang din na magiging klaro ano po, kasi meron na kayong dalawang na-identify na partners, yung Mondenison at saka Alaska. Pero di ba sir, hindi po ibig sabihin na sila yung endorse, yung listahan lang nila ang pwedeng mag-avail. Pwede din naman po yung ano, yung entrepreneur na mag-a-apply ng kusa with you, right? With the SBCorp. Kasi po, Asec, mahirap para sa SBCorp kasi retail ito at ang dami nating tindahan sa buong Yes. Pilipinas. Para ine-estimate nila at least 800,000 na small stores. So, mahirap para sa SBCorp na isa-isahin po namin yon, no? Ano sila, no? So, ang madali yung makipag-usap kayo kahit 3 o hanggang 5 lamang po na mga manufacturers, halos kuha na yung kabuuan kasi may mga overlaps Kung ang isa ay 200,000 stores, so 5, siyempre may overlap pa. So mahagip na namin siguro at least 80% of the stores. No? Kasi maraming manufacturers ang nagsusupply sa iisang store, no? So kahit isa lang ka-partner natin, marami. Agad-agad meron na tayong access sa 200,000 stores kasi isang Mondenison yun. Kung yung Alaska, magdagdag pa siya, another 200. Pero kasi may overlap, so maybe an additional 100 na lang yan or 50,000. Malamang sa hindi na mapapasok na po kayo doon. No? Para mapabilis yung proseso. So kapag nakatanggap po kayo ng text sa amin, huwag niyo pong i-ignore na akalain niyo po ay scam. Opo. Sundin niyo lamang. Sir, so ang maliwanag dito is yung listahan na binibigay ng inyong partner sa industriya, yun po yung magti-trigger niyan at nakakatanggap sila galing sa SBCorp ng isang text. So, sir, siguro bigyan mo kami ng idea kung how the text goes para hindi naman sila minsan kasi nagiging very suspicious tayo sa mga text messages. So, nanggagaling ba siya, nakikita ba na ang sender ay SBCorp or number lang yan na wala sa directory mo? At ano pong sinasabi ng text po? Meron po yung SBCorp. Ang sinasabi niya, good morning or good evening. SBCorp wishes to inform you that you have been pre-qualified to apply for a loan. So siyempre pag text po, maikli lang po yun, ano? And then, if you're interested, please go to the following. May mga links na binigay or call, may ganon. So, may pangalan na SBCorp, may programang natuko yung programa, at loan assistance siya. So, yun yung text. Okay, so yun mga ka-trade, ang sender po ay hindi lang isang numero kung hindi nanggagaling po siya sa SBCorp. So ang tanong natin ngayon, sir, pwede bang mag-apply ang mga non-food businesses? Pwede po, basta ano sila, retail establishment sila na huwag lamang po yung alcoholic drinks ang tinitinda. Okay, mga vice, no? So kung stall lang siya that sells alcohol or stall that sells cigarettes, hindi po namin yon sinasama, no? But all else, kasi usually naman ang sari-sari store carries a lot of other items naman, no? Aside from food, meron naman. So how they use their capital, sila na po ang their loan, sila na po ang bahala, no? Primarily though, siyempre, and also primarily food naman talagang kini-carry nila No? So, hindi na natin yun bubusisiin. Majority ba ng tinda nyo ay pagkain o hindi na po. It's enough that at least a food item is being carried because it is supplied by the food manufacturer that we are talking to. So, magkano naman ang maaaring i-loan under staples? And paano po yung repayment terms? Tsaka kung meron po ba yung mga service fees, sir? Okay. Yun doon sa amount, kasi po may minimum tayo na 10,000 at may maximum na 5 million na loan. Pero ito, sigun to sa declared ninyo or estimated na sales. No? So,
Kasi malaki naman ang sales ng mga tindahan. Actually, umiikot lang ang capital nila eh. No? So let's say, kahit maliit lang ang capital nila, napapaikot nila yun. Kasi yung kalakaran dyan, halos linggo-linggo, dumarating yung ahente to replenish their stocks. Ganun yan eh, or once every 2 weeks. So hindi nila kailangan ng malaking capital unless grocery sila na mabilis ang turnover. No? So basta nag-qualify sila dun sa definition natin sa DTI ng MSMEs na yung asset hindi lalagpas na 100 million ay pwede sila manghiram. So kung grocery sila na ang kanilang annual sales ay 20 million, 2% of that is 4 million. Yun ang pwede nilang anuhin. So 2% of their estimated of their sales for the year. So kung 1 million yung kanilang sales, that's even less than 100,000 per month, no? Ay 20,000 ang pwede nilang hiramin. Kasi tinan niyo yung 20,000 na yan, paikutin nila yan ng 4 na beses sa isang buwan, 80,000 na worth of sales na yan. Halos kung mas mabilis pa, kung cash pa yan, aabot talaga sila na 100,000 na sales per month. So yun yung tinitingnan natin. So and then ano ba yung susunod natin tanong, Asec? Kung meron po ba yung repayment terms at saka Okay. meron po bang mga service fees? Yes, interest-free ito, Asec, no? Pero meron siyempre service fee kasi standard naman sa lahat ng financing companies and banks, meron talagang service fee kasi ito po yung magka-cover ng administrative costs. Pati na yung documentary stamps. Alam niyo, for every time na mag-document tayo ng, say, promissory note, meron niyang bayad sa BIR, so meron niyang certain percentage. So, doon na rin po namin kukunin iba pa mga gastos. May service fee po tayo pero walang interest. At ito ay payable within 6 months na meron siyang 3 months grace period. So, you avail of it in January, you can pay it in July, at the end of June, pero you can pay earlier, but if you want to avail of the grace period of 3 months, 1/2 of the loan term is the grace period. No? So wala po siyang collateral, wala din siyang interest, pero meron po siyang service charge na 3% one time na kukunin yun. And then Sir, you can roll over. Pwedeng so pwedeng roll over. No limit to the number of times? Yes. You can borrow after you paid, borrow again. It's okay. Okay. So, basta ang maliwanag din dyan is you're able to roll over if you're also a good payer, di po ba? Yes. Sir Bobby? So, Kasi yun yung that will... Yes. Part ng ating mission, siyempre, tumutulong tayo sa mga MSMEs, di ba? And dapat siguro maintindihan natin mga ka-trade na, we have to be responsible with the money that is entrusted to us. Kasi habang tayo nagiging responsable, padami yung offers sa atin, no? That is even biblical, hindi ba? To those who have, more shall be given, and those who do not have, even what they have shall be taken away from them. Of course, iba yung context na application niya, pero you can almost imagine, totoo rin naman, yung mga napapautang sa inyo, pag di kayo nagbayad, wala kayong pambayad, kukunin pa yung ano man na makita sa bahay niyo. No? Hindi naman po tayo ganon, pero gusto nating i-educate ang ating mga borrowers to be very responsible. Kasi po ang gobyerno natin willing talagang tumulong. Ang dami niyang ginagawa para maiangat ang ating maliliit na negosyante. Ang kailangan lang gawin natin yung parte natin na alagaan natin ang ating mga negosyo at ang anumang i-entrust sa atin na pondo, ibalik natin. Lalo na't wala naman siyang interest para tuloy-tuloy at palaki po ng palaking pwede nyo mahiram as you grow more in credibility and credit worthiness. Yun ang very important lesson, especially dun sa mga malilit na negosyo at gusto nyong lumaki and eventually pupunta na kayo sa bangko, dun na kayo maglo-loan ng mas malaking halaga kasi nagkakaroon na din kayo ng track record. Importante po yan. Kaya it's good that at the start talagang nandyan na yung yung mindset nyo on being responsible about how you use the money that was loaned to you, and of course with respect to paying for your obligations. So
Maliban po sa staples, dahil alam naman natin na hindi na lang naman po staples ang programa po ng SBCorp, madami po silang programa. Ano-ano pa ba yung mga loans ng SB Corporation na makakatulong sa mga small businesses? Ito po, Asec, yung ating unang produkto na talagang tulong natin bilang pagresponde sa epekto ng COVID, yung ating Bayanihan Cares. No? Yung Yes. Bayanihan Cares for all types of businesses yan, na ganun din, wala rin siyang interest, wala rin siyang collateral, at mas mahaba ang repayment period nito hanggang 4 years actually. No? Pero usually mga 2 years yan at kalahati ng grace period para yan pang restart ng mga naapektuhan ng mga negosyante. Yun po ay until funds last. No? Paubos na po yung pondong yan kasi ang binigay sa atin yan para dyan ay 8 billion pero yung kalahati po ay para sa the tourism industry, the travel industry. So yung 4 billion, napautang na po natin ng halos lahat ng yun. Ang malaki pa po natitira doon sa tourism industry. So mamaya malalaman natin, that is part of our response to Typhoon Odette. No? Meron pa po tayo natitira 3.5 billion or about that much. Yung natitira sa 4 billion na yan na natitira, halos paubos na po yan eh. Pero yung mga nag-apply po this year, tuloy-tuloy po ang processing namin until funds last. Pero may isa pong pondo, yung tinatawag natin P3. Yes. Nagsimula ito noong 2017 and it's continuing, and every year nag-aalat ang Congress sa atin ng about 1 billion pesos para ito po yung tapat doon sa 5-6. At ito po ay yung para sa loan amount na hanggang 300,000 per borrower. No? From 10,000 to 300,000. Ito yung talagang para sa mga maliliit talaga, yung inaaraw-araw na mga Bombay. No? Kung kayo po ay nagbabayad ng 5 to 10% to 20% even per month dito sa mga informal borrowers, dito po sa pondong ito hanggang 2.5% lamang po. Hindi na po lalagpas doon per month. At ito po ay continuing, walang expiration ito, tuloy-tuloy siya. Kaya lamang po karamihan itong pondong ito ay dinadaan namin sa mga financing companies o kaya sa mga rural banks, sa mga cooperative banks, o yung mga credit co-ops nyo or mga microfinance institutions kasi po para mas mabilis namin maabot yung daan-daang libong mga nangangailangan na yan, doon namin ipinadadaan. So sila na po yung magpapautang sa inyo. So pwede nyo pong alamin sa amin kung ano-ano yung mga kung may lugar kayo, pwede namin masabi sa inyo kung sino yung pinakuutang namin. Ibali ba idinadaan namin, kunyari sa isang rural bank o isang private financing institution, idadaan namin doon halimbawa ang 50 million, sila na yung magpapahiram sa inyo na mabilis. Sila na yung bagong Bombay, kumbaga, no? na hindi maniningil sa inyo ng mahal, hindi rin kayo kukulitin araw-araw, maybe every week siguro, no? Nasa kanilang sistema na 'yon. Pero yun po tuloy-tuloy. So alamin lang po natin kung ano-ano yung mga conduits na tinatawag, no? Sa mga lugar na kung saan na pwede kayong lumapit at makahiram, no? Isa po 'yon. Tapos yung pangatlo, yung Sir, bago po pumunta kayo sa pangatlo, yung conduits na sinasabi niyo po, ay makikita naman nila yan, yung may mga listahan po kayo sa website po ninyo or sa social media pages? Hindi po, itatanong po sa amin kung Okay. may mga contact naman kami sa website. No? Itanong lang kung saan sila pwedeng lumapit. No? Yung marami kasi sa kanila, Miss Ann, ay halimbawa yung credit cooperatives, by membership kasi yun eh. No? So, antimano, yung mga miyembro can access. Marami doon yung mga cooperatives o kaya loan associations, ganon. Pero yung mga rural banks, private financing companies, yan, mga walang membership pa yan. So, they can lend to anybody. Now, kung merong credit co-op dun sa lugar ninyo, pwede nyo tanungin kung may programa bang P3 sila, galing sa SBCorp, at magpamiyembro kayo sa kanila. Yun. Kasi maganda yung mga credit co-ops o kaya yung mga associations kasi meron silang capital build-up, may mga savings sila eh. So may built-in safety mechanism pag hindi sila nakakabayad, meron nakalaan na itatabi sila na pwedeng pambayad. Maganda yung konsepto ng yun.
Kaya ine-encourage namin yon. So, sir, 'di ba? So, mga ka-trade, ang ano din doon is dapat maging proactive din tayo. You can always, for instance, ask a rural bank near you kung meron ba sila, kasama ba diyan sila sa SBCorp na loan facility. So, ano yung pangatlo po, sir, before I interrupt Ay, this? nabanggit ko na yung CARES, Bayanihan CARES for Travel. Okay. Okay. Ito nga yung may natitira pa tayong malaking pondo at reluctant nga itong mga establishments na manghiram because of the uncertainty. Kaya lang dahil dito sa Odette, ang karamihan ng mga nasalanta ay tourism areas From from Siargao to Bohol, Cebu, Palawan, even Negros, no? Oriental, no? Ang dami mga lalo na yung mga resorts, restaurants na salanta talaga no? Antimano, hindi na nila kailangan kaming hintayin na na mag-announce ng panibagong loan product sa kanila. Antimano, they can borrow from the Bayanihan Cares for Travel or Cares for Travel na fund. At accessible po yan sa website namin. At ang requirement lang naman dyan, well, una, yung meron tayong tinatawag na DOT accredited establishments. Pero ngayon pwede na rin po yung mga hindi accredited na nagbigay na ng ang DOT guidelines, no? So pwede ang tutulong sa kanila po lalo na doon sa mga typhoon affected areas yung ating mga negosyo centers. Katuwang natin sila, no? So pwede nilang puntahan yung mga yun, magpatulong kung nahihirapan sila mag-apply. Pero yung mga resorts naman may access. Once they have access to kasi meron daw tayong resumption ng connectivity, kaya lang yung kuryente ang wala. So meron ng mga sig towers ng mga telecoms, pero yung kuryente nahihirapan in many areas pa rin no? So we just wait for that, and once available na, or you can go to the nearest negosyo center na may mga access to internet at magpatulong doon. Kasi kausap natin yung mga DTI regional and provincial officials and some negosyo centers kahapon hanggang kanina umaga. At yun na nga, magtutulungan tayo. Kasi nga, kung nandun sa kabilang baryo yung na walang kuryente, dito naman sa sentro ay meron at may negosyo center na may connection na pwede na sila mag-apply right away. Wala rin pong collateral, walang itong pinakamahabang loan payment period, 4 years. So dito sa mga tourism establishments at maximum 2 years na grace period. At wala ring interest, although dahil mahaba ang repayment period niya, meron siyang service fee na 2% per year. 2% per year or 8% ang total. For the total. So, okay, sir, I think that the burning question at this time is, aside from, of course, yung tourism na mga industry-related establishments, doon sa mga nasalanta sa Typhoon Odette, ano po ang mga pwede nating loans na pwede nilang i-avail sa mga micro, small, and medium enterprises that have been devastated by this storm? By next week, no, towards the middle of January, i-roll out na po natin yung loan package natin sa kanila kasi iba lalo na doon sa Caraga at saka doon sa Region 7 and 8. At sabi nila, sir, ipahinga muna natin ng konti kasi pa sila, ang preoccupation ng mga tao is to secure their own provisions for the family at the moment, even their houses, roofs over their heads, and then basically yung mga basic access to food and water aside from the electricity. Pag medyo nagsettle ng konti ay i-allok na natin yung mga possible loan programs kasi daw even the staff ng LGUs, ng namin o kaya ng DTI affected din sila pero tama lang yon kasi yung kumbaga para hindi right now kasi relief operations are ongoing, di ba? So pag medyo nag-stabilize yung relief operations and ready na yung mga borrowers natin,
ready na rin tayo dun sa ating loan product. Pero itong loan product natin will probably be in the lines of the Bayanihan Cares product din. Either it is just a service fee or it is a very low interest kasi yung Yolanda Fund natin noon, nung nagkaroon ng Yolanda, there were areas that were devastated and we provided also a fund for the rehab and restarting of the enterprises. Ano po yun? Meron siyang 6% per annum. 6% per annum pero walang service fee. No? So tinitingnan natin which one is better. Is just a service fee or a very low interest? Sabi dun naman sa Rojas, Palawan. By the way, ang Palawan naman, while heavily devastated in some areas, sabi nila mas mabilis yung ilang areas sa amin na nakaka-recover. So medyo mas ready kami to absorb a loan program sooner than the others that are so totally devastated. So sabi nila, yung sabi ng mga small businessmen doon, kahit pa may interest, basta meron kaming pagpanimula. Sabi nila. No? So we're looking at that possibility na either service fee na lamang, walang interest, or very low interest, walang service fee. Either way, it's going to be very, very soft, no? Along the lines of our Bayanihan Cares product. Ganon din. At ang pondo po natin initially, although in-announce ni Secretary, 200 million, ready po ang SBCorp board na maglaan pa ng up to 500 million at siguro kung kinakailangan, pwede pa nating dagdagan pa. Paggamat yun nga, marami doon, malalaking, yung bulk ng mga malalaki ay mga tourism establishments actually. And happily, we still have 3.5 billion for that. So we encourage itong mga resort hotels and restaurants, even transportation related to tourism, yung mga ganun ng mga businesses na mga nasalanta, you can start applying already. Right. So thank you very much for that, sir. And also just to remind mga ka-trade, our colleagues that are in this typhoon-affected areas also are victims. Kaya minsan pag tinatanong yung mga yung response doon sa like monitoring and enforcement, yung pong ating mga SBCorp, yung ating mga DTI, yung negosyo center natin dun sa mga lugar na yun, they're also victims of this typhoon. So, yun din po dapat nating ilagay sa ating mga isipan. We are trying to really act as fast as we can, but we also know that they have their families too, and their, their own needs to attend to. So, before po kayo namin pakawalan, sir, ano po ang huling mensahe nyo for our mga ka-trade? Okay, mga ka-trade, palagi natin sinasabi, sana all, sana online. Ang SBCorp po nagsimula na ng online na maaga last year. Gawa nga nung pangangailangan na ilimitahan ang face-to-face encounter. By June of last year, nagsimula na po kami ng online applications. So ngayon po, 100% online na kami. Although, dito sa mga typhoon affected areas, of course, we'll have to have a hybrid or a mix of, tutulungan ng mga negosyo centers, yung mga manghihiram, and then iaalalayan sila, no? Kasi wala pang mga access wala pang, so iibahin ng kaunti, mas direct. Pero sa mas nakararami sa buong bansa, online na po tayo, no? So pupunta po kayo dun sa aming website na napakasimple lang, sbcorp.gov.ph. Yun lamang po. Palagi naman po pag gobyerno, palagi may .gov.ph. So ang tatandaan nyo lang po, SBCorp. So lowercase lahat yun. O kaya, pumunta kayo sa aming Facebook page na Bayanihan Cares. Basically, no? Yung Bayanihan Cares. Malalaki yung capital yung Cares. Kasi ibig sabihin ng Cares is COVID assistance to restart enterprises. Yun po ibig sabihin nun. So, yung Facebook namin, halos 1 million na yung nagbubumibisita, nakalagpas na siguro. Yung website namin, mga mga approximately 60,000. No? So, mas madali kasi ma-access ng mga tao yung Facebook dahil nag-FB sila So, click lang nila yung Bayanihan Cares. Andun din po yung mga advisories namin. Andun din po yung mga link sa
Ayan, nandyan, nakikita natin, no, Bayanihan Cares. Andyan din po yung link para ma-access nyo yung aming mga loan portals. So pag binisita nyo yung aming website, makikita nyo doon, may nakalagay doon, Bayanihan Cares, Staples, para apply for staple loans, apply for Bayanihan Cares, apply for 13th month, yung mga products nandun. O kaya naman, pumunta lang kayo doon sa tinatawag nating Borrower Registration System o kaya BRS. Yung BRS na yan na yung doon kayo papasok para makapag-apply. Pag-click nyo nun, lalabas din yung basically hingi ng consent ninyo, then okay, and then data privacy, ganon. And then lalabas na yung paghingi sa inyo ng mga information about you and your personal information. And then kapag nakompleto yon, click nyo na yon, tuloy ka na sa loan application, pipiliin mo kung anong product ang gusto mo, Cares for Travel ba, or Staples, or ano man, click mo yon, lalabas na yon. Ngayon yung binigay ninyo na information dun sa inyong pag-open ng account. Kasi when we first ask you the information, that is for you to open an account with us, an online account. So whether or not kayo po ay manghihiram or whether you will borrow at a later date, all you have to do is log on to your account. So kailangan lang mag-open kayo ng account sa amin with a password, of course. Now, pag naka-open na kayo ng account, you can now apply. Click mo lang yung gusto mong applyan, lalabas na yung application form. At yung nakalagay sa iyong account na information, maki-carried over na yun automatically doon. So dadagdagan mo na lang yung iba pang kulang. Konti lang naman yon. And then, manghihingi din siya ng documents. I-upload mo yung government ID mo, yung mayor's permit mo, o kaya barangay permit. Yung dalawa, alin man doon sa dalawa. Kapag malaki na yung loan mo, mayor's permit na. Kapag maliit lang, 50,000 and below, kahit barangay's permit lamang. Kung meron kayong FS na sinabmit sa BIR, i-upload nyo rin yung face niya na makikita namin yung sales, yung revenues and assets. Kasi yun ang batayan po natin ng loans percentage of revenues and percentage of assets, no? So yun po ang kapag wala po yun, hihingan po namin kayo ng pictures ng yung negosyo at saka 1-minute video na iikot nyo lang kami doon sa inyong papakita nyo yung inyong operations with you there, seen, and then hihingan din namin kayo ng, parang hanap lang kayo ng dyaryo, ano man na may date. Ipapakita nyo lang para alam namin na current yung inyong video. And then kung hindi natin ma-determine kung magkano yung inyong assets o kaya hindi malinaw sa inyong doon sa pagsagot niyo sa tanong, we may call you just to verify kung magkano. At doon, pag na-complete niyo na yung mga yun, kami na pong bahala, no? At each step of the processing, i-advise namin kayo by email kung ano na status. And then, within 21 days, we expect kung walang problema sa documents nyo, ay approved na yan and ma-release na yan. Now, meron po tayong requirements, yung credit check, Asec. No, yan ang first stage sa processing. I-check namin kung kayo po ba ay may adverse credit record na hindi resolved. Meaning, meron kayong dating inutangan, ni-report kayo sa credit bureau, tapos hindi niyo na-resolve. Pero kahit may record kayo, pero makapagpakita po kayo sa amin ng ebidensya na wala na yon, wala pong problema. So, major credit findings na unresolved, kapag meron pong ganon, hindi na po tayo makakapagpatuloy. Pero kapag nagpakita po kayo ebidensya na resolved na siya, we can go to the next processes. Okay, so thank you very much for that, Vice President Bobby Bastillo of the SB Corporation. Thank you for joining us today and Happy New Year po. Happy New Year po sa lahat, Asec and sa ating mga ka-trade. Happy New Year to everyone. Okay, so ka-trade last week, ang mga ka-trade vlogger natin mula sa DTI Region 11 ang nagbabahagi sa atin ng scam monster ng holiday smishing. Ngayong umaga ay babahagi naman natin sa atin ng DTI Caraga ang kanilang livelihood seeding program, Negosyo Serbisyo sa Barangay or LSP-NSB. We give our hearts to our fellow kababayans na naapektuhan ng Bagyong Odette. If you're a business owner who's looking for an opportunity to revive and refresh your business this coming 2022, LSP-NSB might give you an idea how. Hope in the
the midst of challenges, this is what DTI's Livelihood Seeding Program brings. The Negosyo Serbisyo sa Barangay or LSP-NSB and the Pangkabuhayan sa Pagbangon at Ginhawa or PPG, bringing its services closer to the people and enabling MSMEs to revive their economic activities through the provision of livelihood kits. The Livelihood Seeding Program, Negosyo Serbisyo sa Barangay, or the LSP-NSB, focuses on expanding the Negosyo Center services to MSME beneficiaries in the barangay level. It aims to promote entrepreneurship and bridge the income inequality gaps in the peripheries. Its objectives are the following: increase awareness of barangay officials on DTI services, identify MSMEs with business operations within the barangays, conduct business development assistance and/or services, and provide livelihood kits amounting to 5,000 to 8,000 pesos. For 2020, Caraga has accomplished the following: 174 business development activities conducted, 16,201 individuals provided with information, 894 livelihood kits provided, and 5,186 MSMEs assisted. Meanwhile, the Pangkabuhayan sa Pagbangon at Ginhawa, or the PPG, is a livelihood seeding and entrepreneurship development program aimed at restarting the economic activities of micro-enterprises and families or individuals affected by fire incidents and calamities including health disasters such as pandemics. Its coverage includes provision of information materials, enterprise development training, and business counseling and mentoring. Here are the accomplishments of the PPG in the Caraga region for 2020. 255 clients assisted, 20 trainings conducted, 249 livelihood kits distributed across the region. Makatabang ni sa inyo. Inyo ning mapatuyo, kunya mapadayon ang iyong panginabuhian. Digi siya masigamay siya nga tabang pudako na para sa mua. A flicker of hope to keep the fire of entrepreneurship burning and the local economy alive. At dyan po nagtatapos ang ating episode na Trade Tayo Season 3. Sana all online loans by SBCorp. Happy New Year mga ka-trade! Grabe, magsi-season 4 na tayo. Maraming salamat sa pagsubaybay at pagsuporta sa amin ng Season 3. Don't forget to like and share this video, subscribe to or follow DTI Facebook pages and the DTI YouTube channel. Hit the notification bell for updates. Because this is a Friday and the last day of the year, I would like to also encourage you to flex Friday. So please post on your social media accounts. Ako po muli si Cabochan na nagsasabing, tara, trade tayo!